Dininig po ng Sangguniang Bayan ng Bayambang ang mga mamamayan sa isinagawang pampublikong pagdinig hinggil sa panukalang Revised Revenue Code at Revised Market Code sa nasabing bayan. Dumalo sa pagdinig ang iba't ibang sektor kabilang ang mga taxpayers, business owners at operators, market stallholders, barangay officials at iba pang stakeholders upang maiparating ang kanilang saloobin sa mga panukalang ordinansa. Layunin ng nasabing konsultasyon na masiguro ang mga bagong regulasyon at ang mga bayarin pati na rin ang parusa ay magiging malinaw at makatarungan bago tuluyang ipatupad. Sa pangunguna ng Chairman ng Committee on Market, Trade and Industry at Committee on Ways and Means, naging bukas ang talakayan para sa mga suwestyon, komento at paglilinaw mula sa publiko. Ayon sa lokal na pamahalaan, ito ay bahagi ng patuloy na hakbang upang maisulong ang isang sistemang pangkita at pamalengkeng na patas, malinaw at makabubuti sa lahat ng mga residente sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.